want to see the beauty of Cape Town, South Africa? Come, join me. Sa Cape Wheel. Ako rin isa pa sa hero. As usual. Naanad na lang. Naanad na ako rin isa. Ay, so very nice. Pindot kayo sa taas. Pindot. Dali oras sa dali mo po kami. Nauna gaya. Tapos pasa sa iyo ang kuhan. Pindot punta. Galing lang paspas ko. Ayaw mo daw. Don't mind the oily face. Hindi ko sa ilang usray uso. Ay, di ba nindot tayo? Pwede dili na lang ko muna ang busa. Ako pa dyan isa lang pa sa hero. Special. Ipa-under in town para sa kuha. Ipa-under. Ako rin isa ang pa sa hero. Ay, nindot kayo. Ano sa pizza? Isn't it nindot? Sabi kasi mga hindi pa naman siguro katuyo. Ang patuyat pa kaya ako rabi isang pasahero kita andar ni patuyang sige bagti si Sandra nalilot na ko sa akong outfit sa winter mangod ako nang gi-on ang aircon pero ginitan oy galing dito pas-pasa dyan dali ko on the way. How? Hindi kinahinayan lang. Pas-pas na kayo. Padagan.
Ay, another, ano pa siguro tuyo. Galing lang na sa scarcity of water, diri nindot ang takaayo. Nindot ang Cape Town. Tungod siguro sa kadaghang tao, nang consume silang tubig. Nasa scarcity of water. Okay, Cape Town. Ay, mauna siguro ni last na tuyok na ako. Special kayo. Ako na isa pa sa hero. Parang, tibuok na akong trip diri sa South Africa. Ako ra permisa. Thank you, Lord God, sa experience. Ipaandar in tao ng Ferris wheel. Kasi ako rin sa, oh, kanin doon, kipaundang ang Ferris wheel. Kipaundang ang Ferris wheel at doon sa kanin. Ay, wala kipaundang. Pero may experience ako dahil sa taas ng wheel. I just came back around. Napay mga brown sa pa. Sige, di rin na lang pa sa taas niyo apoy wala nito yung ang Ferris wheel. And fairness. Kaya nga stay ang Ferris wheel dito sa taas. Ako nagibado ko sa aircon dito. Diba nice ka yung view? Initan ko muna na po. Table Mountain, naaganti ka niya.
Hindi ka ayaw na mag-bukit. Pirat ang forma. Texture ko akong skin. Full pack akong adlaw para dagang tuglaw. I hope malaagan ako tanan kay city pass akong gibuka. Buti ko sa buto. Na ay mga restaurant na makakuha akong free food, may restaurants na discount. Tapos kaya ani, akin na nis bayad. Uban pa lang tayo. Kaya ba akong makuon, maximize kay mahal ba yung bayad sa city pass kumpara sa ordinary. Wala, more than ilan 3 minutes. Stop to this restaurant. Oy, ibabalik na. Ibabalik. Basi ni panaog na siguro. Yan na last. Kung man na Sandra, ganina ka din sa taan na sakay-sakay. Enough na enough.